Sa 2020 po, ang ano ta po, sa rape cases po, dahil siyang involved na sa ACL. Pero sa test po, meron Oo. na sa ACL. Kan 2020. Apo. Pero sa rape, dahil po kitang case na involved ang minor de edad. Gustong sabihin, daing suspect na minor. Apo. Pero sa Pero victim sa dakol, 2021, sa victim po, meron, dakol po, 13 cases po ang na-record me. Sa 2021, igwa po kitang rate na 15, tapos ang involved po digding minor, tulo po. so igwa kitang tulong children in conflict with the law na tulo kan Apo. 2021 sa kasong rape. Apo. Mga minor Apo. pa sa Tapos na, may- mga minor Apo. na rape na. Apo. Mga Tapos, minor po. Tapos igwa kitang test man na tulo. Tulo man ang sa na panghabas. ACL. Apo. Apo. Tapos, nung 2022, Ayan na yan. hindi po kita mamundo, medyo naglangkaw po si rape cases na sa data mi po, 22 man na rape cases. Oy, 22 ang rape cases ngunya na 22 at 2022. Apo, January to November po yan. January to November. May involved na Apo. minor de edad na iyo ang kagibo. Apo, bali po, 5 as of, limang CICL po. 5 kaso nin rape sa siyudad Cantabaco ngunya na aldaw. Ang o TICL, children in In conflict conflict with the law po. with the laws. Kay pira po ito so involved na ano? 5 po. 5. Tapos ang biktimang minor. Mga minor po, 22 na minors. Gabos minor so biktima kang rape ngunya na 22 sa tabako. Apo, pero ang involved pong sa ACL, 5 po. 5 ang aki na suspect ang minor. Apo, Okay, apo. na involved. Tapos, igwaman po kitang different na ibali po sa ibang cases man, may 13 cases man po. So, different po na cases. Iba pang mga kaso. Ang kaipuhan po, unyan kang magurang, bantayan ang guidance po ang kaipuhan kang sarong magurang na i-monitor ang aking ninda kung ano ang pigigiribong habawa sa cellphone. Mahiling din kung ano ang pigigiribo. Buda day pagpabayaan na nakatutok ang aki sa cellphone. Kasi yaon din mapuon ang krimen na mangyayari. Tapos kung halimbawa igwaman pong mag-report tulos, tanganing matawan ng aksyon.